Hi, welcome. I am Kenji, and this is part 12 of our Facebook Ads Masterclass for Beginners. Remember sa previous video training natin, ang diniscuss ko yung each marketing objective, meron siyang its own purposes, and syempre each marketing objective has different costs rin. Ang video marketing is in na in ngayon. Alam mo, pwede kang mag-create ng custom audience based sa mga nag-interact sa video campaign mo. Mas malalaman mo or mas matatarget mo yung interested sa inyo or sa services or sa product ninyo. So dito sa business manager natin, click nyo lang to. Hanapin nyo yung audience. So makikita mo dito, custom audience. So, i-click natin to. Then, click nyo yung video. Yan. So, makikita ninyo, people who view at least 3 seconds of your video, 10 seconds, 25%, 50%, 75%, and 95% ng mga video nyo. Alam natin na yung conversion campaign is sobrang mahal kesa sa reach campaign, engagement, and yung video views. Kasi si Facebook, ipapakita lang yung ads mo sa talagang magko-convert. So, ganun siya kamahal. Ang video views is magandang strategy para malaman mo yung mga interested sa'yo. Pwede tayo mag-start ang split test ng 50%. Mostly yung mga tao, ang mga marketer, nag-start ng 50. Pero, ang marami ka man ng views, halimbawa, nag-launch ka ng isang video ads, then yung video views mo is inabot ng 10,000, 50,000 views. Pwede mong i-target yung 75% mga taong nanood ng video mo. So, magandang i-target mo yon. Halimbawa, 50%, click mo to, pili ka ng video to. Pwede kang pumili sa Facebook page mo, sa Instagram, or may video ID ka sa Facebook. Ito nga yung tulad ng sinasabi to. Punta ka sa Facebook page. Lahat ng post mo, video post mo, ay kita mo, pwede kang pumili dyan. Or yun nga katulad ng sinabi ko, na halimbawa nag-launch ka ng isang video ads and inabot siya halimbawa ng 50,000, 10,000, 30 yan mataas. So dito sa campaign, yan makikita mo kung nag-launch ka ng video ads, dito mo siya makikita. Halimbawa umabot siya ng 50,000, 10,000, pwede mo siyang piliin yung campaign na yon. Halimbawa ito, yan. Click mo lang yan, confirm mo. Yan. Bawa within 30 days, mga taong nanood ng 75% ng video mo. No? Then, create ka ng audience na doon. So, nakikita mo sa yung connection. Example, nag-create ka ng custom audience based doon sa video views mo. Pwede ka rin mag-create ng lookalike audience. So, ngayon, I hope nakikita nyo na yung connection regarding sa pag-create ng custom audience and pag-create ng lookalike audience para mas matarget ninyo yung perfect customer ninyo. Pag meron na tayong custom audience, no? Pag na-create na natin to, pwede natin gamitin siya to create a conversion campaign. Sure ka na interested sila sa'yo kaysa mag-run ka ng very expensive conversion campaign. Unless, may list ka talaga na mga interested na sa'yo. Pwede kang dumiretso. Pero kung magta-target
mag-launch ka ng conversion campaign tapos magta-target ka lang ng very wide audience, no? Wala kang talagang source, napakamahal na i-charge sa'yo ni FB. So dito at least, pwede kang mag-test, mag-run ng video ads. Then, i-target mo yung mga nanood ng video mo, 75% of your video. Yan, pwede mo targetin. And sure ka na interested sila sa'yo. Mga taong ito is interested sa ads mo or sa products or services mo. Tulad nga ng sinabi ko, you can create a look-alike audience based sa ginawa mong custom audience. Dito, mas ma-reach mo yung mga audience or makikita mo yung mga perfect customer mo na interested sa'yo or sa product or services na meron ka. I hope nakikita mo yung connection sa paggawa ng ads. And guys, thank you for watching. This is the last part of our Facebook Ads Masterclass for Beginners. And next video training natin, we will move sa Facebook Advanced Masterclass. And I promise for the first video training natin sa Advanced Masterclass, i-reveal ko yung isang strategy na ginagawa ng a lot of Facebook marketer na yung technique na yon. Kung makikita mo siya sa business manager mo, hindi siya kapansin-pansin na meron palang ganito na pwede mong gamitin na para ma-improve yung ads mo or ma-improve mo yung pag-target sa mga customer mo. So, i-reveal ko po yan. So, hindi siya totally dinidiscuss, lalo sa beginners part. No, you have to spend thousands of peso just to know this tactics or strategy. Pero I will give it to you free sa first video training natin sa Advanced Masterclass. Please follow and subscribe to our page para maging updated ka sa mga future video trainings natin.